Nanay, baka madapa kayo sa bagin. Hi guys, it's Chris. Thank you so much for watching and don't forget to subscribe to my channel. We are going to the mountain together with my grandmother. Sino na yun? Sinipog pala eh. Anak ni Nancy. Sunod kayo nila. Nasa. Nanay, tara na. Napachismis kayo dyan. Napachismis ang nanay. Nanay, tara na. Tara na, nanay. Nanay, tara na. Nanay, tara na. Kakalala niyo ba yan? Kakalala niyo? Kwento kayo ng kanta, hindi niyo naman kakalala. Ano ang nanay? Wow, so refreshing here. Nasaan na yung bundok? Ay, sa mama ni Craig. Ayaw. Boring nga yan. Siguro kung hindi na ako, hindi na sana. Oo nga, boring yan eh. Ayaw na nga kapipicturean. Nagaging nagpipicture. Maganda pala nanay dito yung hanging bridge. Ah, hindi ito gumagalaw? Ah, naka-fix. Baka madulas kayo, nanay. Diyan na lang kayo. Madulas, nanay, dito. Diyan na lang kayo. Hindi, picturean mo ako dito. Hindi naman nakakatakot. Hindi naman pala malalim. Diba hindi malalim? Yan yung ilog.
Gumagalaw lang, dumuduya. Masarap. Pero masarap. Hindi nakakatakot. May nagbibideo okay, oh. The rivers. Yeah. Sarap naman dito. Hingal eh. Hingal ang mga tao. Umakit sa bundok. Parang nanay, tanaw ko na. Ang daming kalabasa. Papaya. Nasa na kay nanay? O, pwede na ito nanay, oh. Malaki na. Kalamansi. Ang sintulis. Pare, ang hinog na papaya. Pare. Pare. May sira. Ha? Mayabong lupa. Ang init. Din eh. Sa may bundok. Yan makuha mo. Yan makuha mo. Sana. Kukunan ko yung kabayo. Ako'y magpapapalit ng Pare, parang ayaw ko na ang bubog. Papapalitan ko ng kay Crisa. Nanay, dahan-dahan kayo. Saan? 100. Ang isa? Akala ko yung lakatan. Nanay, baka madapa kayo sa bagin. Oo, alay, salip pa ako. Saan ang bahay? Ayaw ko na kay Malayo pa. May pababa. Sino ba may baba naman? Si Simon pala. Kanina. Ito ba? Ang kuya sa iyo kuya na. Katabi ng Nanay, kanino lupa to? lupa ni Walter. Ha? Yuri na ba yun eh? Parang puti. Ang daming bagin. Pakain to sa baka, di ba? Nagtapa ka ba, Mel? Nagtanggal ka ng sapatos, Mel? Sinelas? May bunga? Wow! Indian mango. Ano, Indian mango? Wala tayong lagayan. Mamaya. Balik. Hindi, dito naman hingi tayo ng lagayan. Kung kaya kumuha ka nga ng isa, kakainin ko lang. Wait. Ba't mamangga pa rito? Tarik. Salamat.
Indian ka yan, Indian. Aha. Yeah. Oo, nagsawa na ko. Hindi na Indian sa amin pa hanggang. Kaya nyo ga? Kaya mo pa, Mel? Hindi ko pala dala yung aking tungkod. Malakas pa sa yung nanay eh. Hindi na. Lalay ako sa ganito. Buti nanay, hindi natin sinama si Tutoy. Naku, ang galit noon. Pati si Daddy, mayaya mo siya. Saya mo pinagkalwang yun eh. Ano kaya ang ginagawa ng dalawa? Abay, malolobat. Ay, madulas dito sa puno ng niyog. Tingnan mo, madulas. Nanay, kaya niyo dyan? Okay ba kayo dyan? Nanay, kaya niyo pa maglakad? Saan sila dumadaan, kuya? Ah, dito shortcut. Ay, si Jensen gusto dito. Kasama pala mga aso eh. Mabababa pala din yung view eh. Mag-11. Ano, depende naman yun sa akin. 2021, wala ako babalik. Pumunta daw kami sa mga telene. Pagbalik ko. Ah, kamusta na ka telene? May manok. May mga alaga ko pala kayo ditong manok. Naghahanap nga ako ng manok na Tagalog. May karyante pala dito. Ha? Naku, baka tayo masika. Okay na, kuya. Ganun ang bahay ito. Nanay Marlita. Sino yun? Lima ako mga kaka. Ate mo tingin ko lumakad. Tinabas mo ito, Kuya Omar? Medyo hindi tumulo yan.
Nanay, may pungapong dyan. Dadaing doon sa dalawa. Lalo na ako, nanay. Naku, mamumuro. At naku, kayo pa nga. Lakas ng nanay. Ako pala yung nagmana sa nanay, layas. Gawa ng nanay nung malakas pa yung layas ng layas eh. Ang ate Asta. Aray. Kuya, saka may pinapagitan. Sarap ng tulog niya nanay. May pangako pa ako. Hindi na ako tutulog. Kasi nga, pagbalik-balik ko. Saka yun sa motorong linis pa. Yan, ang ulo niya. Hindi, tuyo na ang lupa. Ano yun na, basa na. Okay lang kay nanay? Hindi na nanay, mo po kayo. Hindi, tumandal kayo sa niyong nanay. Sandal kayo sa niyong. Ayaw nga ninod mo na kung kapintay. Samahin. Kagalit lang sa'yo. Nanay, mamahinga kayo din sa Kuya Nomer. Magdadaing. Thank you so much for watching my vlogs, and don't forget to subscribe.